Gong Hei Fa Choi sa inyo lahat. Hindi po kami usually nagse-celebrate ng Chinese New Year dito po sa amin. Pero madami tayong mga kababayan na nagse-celebrate. Kabilang na dito ang dalawang tita ni Jess na nasa Hong Kong. Kaya ngayon araw magluluto tayo ng tikoy. At ito ang mga ingredients na gagamitin natin sa tikoy natin. Ito ang pinaka-base, glutinous rice flour. Siyempre may tubig. Itong coconut milk, sweet condensed, evap, itong kinayod na niyog, at itong cheese. Dapat Eden cheese pero wala kaming nahanap. So, nahanap namin yung pinakamalapit sa Eden cheese. So, ito na lang gagamitin. So, yan lahat ng mga ingredients na gagamitin natin. At itong dahon ng saging, pang-cover lang natin dito sa pan para hindi masusunog yung tikoy natin. So, yun. Luto na tayo. Tutulungan ako ni Jess ngayon, syempre kasi hindi ako marunong, first time ko. Kaya ipapakita niya sa atin kung paano gumawa ng tikoy. So, una, mix natin yung glutinous rice natin. Siguro mga 1 cup to 2 cups kasi pag ito madami na ito masyado. Habang manimeasure ko ito, pwede ka nang mag-start. Okay, ganong kanipis itong cheese? Maliliit. Ganyan? Maliliit lang, I'll cut mo. Dapat sana yan sinishred, pero Ay, dapat maliliit? malambot siya masyado eh. Ay, ganyan? Yeah, so... Parang shredded cheese? Okay, try ko. Pwede tayong gumawa ng 1.5 cup na lang. Kasi medyo madami. Ayan. Tapos, haluan natin ng yung coconut milk natin. Saan ka nagtutong gumawa ng tikoy? So, ang recipe na to ay galing pa kay tatay. Kay tatay Ayun. Silong. Yung lolo mo? Yes. Mm. Nagluluto siya lagi ng tikoy. Every occasion actually may tikoy siya. Talaga, tapos, paano niya ginagawa? Alam mo yung giniling na malagkit, dikat sabi nila yung Ilocano. Dikat? So, ipapagrind lang nila yung, Mm-hmm. tapos hahaluan ng ito lahat. Tapos, dapat tama yung consistency mo para masarap siya. Cut mo pa ito ng kalahati pa. Kalahati pa? Para maliliit na dito. Ihahalo mo dyan o sa ibaba lang? Yes, ihahalo natin and pwede natin siyang ipa-ibaba. Ganon. Ano yung sweet condense? Condense. Kasi nalagyan na natin yung gata. Bali yung tikoy, matamis na maalat. No, matamis lang siya. Ay, dito. purong, kasi may cheese eh. Hindi pa maalat. Parang pang-kontra lang din ng tamis. Pero dahil recipe nga ni tatay yung ginagamit natin, Medyo iba. medyo iba siya. Okay. Yan. Ayokong madaming matamis agad. I mean, condensed milk na talaga na ayokong super tamis siya. So, timplahan na lang natin siya mamaya. Yan. So, I think hindi Papakita na... ko kung paano yung itsura niya. Ganyan na yung itsura. Yan, no? Ang nilagay niya so far, coconut milk, glutinous rice, tsaka sweet condense. Yan. Lagyan natin ng buko. Yan. Naalala ko si tatay nun, may mga nag-order pa sa kanya. Oh, talaga? Ng... Sa sobrang sarap ng tikoy Yes, niya? nag-order sila. Ayos ah. Ano pa yan? Yung iba, sila nagpo-provide ng ingredients. Ila-drop off nila gagawin ni tatay. Oo. Yung iba yung panlasa. Minsan nilalagyan. Anong tawag yun? Yung sweet corn? Oh. Yeah. I think yun yung natikman ko. Yung may... Nung nasa Pinas ako. Baka maha naman yung natikman mo. Ay, maha. Maha yung may sweet corn. Natikman ko din yun noon. Pero parang ganyan din siya. Sarap ng cheese. Naglit. Tapos, maliliit pa. Actually, matamis na siya. Matamis na. Kahit konti lang yung nilagay mong sweet condensed ah. Lagyan natin ng konti pa. Now, okay, ready ka na sa cheese? Malapit na. Yan. Ganun kadaming cheese ang kailangan. Lahat na to? Oo. Pwede natin pang topping sa tuktok yung mamaya. Okay. Yan. Yan. Naalala ko pag tinitikman ni tatay para pag alam na niya, make sure na ready na yung consistency niya. So yun ang ginagawa niya. I-dip niya yung kamay niya and pag nag-cover, perfect. Ganyan yung consistency. Ayos. I think sakto na yan. Okay, itong cheese ready na. Yes, ilagay na lang siya dito. Lahat na to? O kalahati lang? Yan. Sige. Ganyan? Yun, I think Sige over pa. na yan. Konti pa. Yun. Ito pang topping na lang mamaya. I'm
hindi naman natin kailangan ng tubig pala. Itong iba, hindi na. Hindi na kasi masyado na siyang ano. Yan, init na lang natin yung dahon ng saging. Hindi ko alam kung bakit. Pero sa probinsya, iniinit nila sa ano sa apoy. Hindi ko alam, para lumambot ata yung... Ayun, kung alam mo pala kung bakit nila iniinit yung dahon ng saging, Kung para mabango? Hindi ko lang sure. mag-comment po kayo. Init natin ng konti. Baka magkasunog tayo dito. Sabi nila yung malalaking palayok. But wala tayo. So ang gagamitin natin is cast iron pan. Yan, cast Yan. iron. Kasi pwede mo siyang i-bake sa loob ng oven. Ayan, isa pa dito. Okay, last halo na. Tapos, ibubuhos dito sa pan natin. Okay. Hinay-hinay lang. Iyon. Okay. Ayun, sayang. Sayang yung cheese. Huwag sayang yung cheese. Ayan, Okay. galing. So, ready na lalutuin ang tikoy natin. I-bake lang natin ng 350 for 20 minutes. Tapos, i-check natin kung tama na yung consistency. And 20 minutes. Okay, check natin 20 minutes. Okay, mukhang kulang na kulang ang 20 minutes. So, dagdagan natin ng 10 to 20 minutes. Sabi ni Jess, kaya hindi niya masyadong alam kung gaanong katagal lutuin kasi ang ginagawa nila sa probinsya, nilaluto nila sa apoy at uling at binabantayan lang nila. Kaya tignan natin kung gaano katagal dito sa oven. Ayun, so maling-mali pala yung 20 minutes. Umabot pala tayo ng 50 minutes dito. Pero ganyan din yung itsura niya. I think luto na yan. Antayin lang natin lumamig konti tapos tikman natin. Para magandang tignan, tinatrim lang ni Jess yung dahon ng saging. Ayan, luto na ang ating tikoy. Ang liit pala. Ganyan yung itsura niya. Compare yung kay tatay, isang ganun. Oo. Pero, try natin. Okay, mainit pa, kaya mag-ingat tayo. Yan. So, usually, ang pinangkakat nila is, Ooh, malambot ah. syempre, ayan, ikaw mo na mauna. Or tayo na. Ano, yan tayong dalawa. Sabay. Ayan. Okay. Ikaw, mag-ingat pala. Doink. Mm-hmm. Wow, matamis. Oh. Wow, parang yung pickle lang kay tatay niya. Ang sarap ha. Ayos. Ang sarap ng recipe. Oh. Good job. Ang sarap. Oh, super cheesy. Oh. Alam, kaya pala sinasabi nila pang tanggal ng pustiso. Kasi grabe yung lagkit niya. Oh, alam mo kung ano masarap dito pag malamig na malamig na siya. Tapos, sometimes nalalagyan na sa bread, pero yung iba, dyan lang. Hanggang sa maubos siya. Ganon. Ang sarap ba? Ang sarap ng cheese sa loob. Maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo sa aming recipe ng tikoy. Happy Chinese New Year po sa mga nagse-celebrate, lalo na yung dalawang tita ko sa Hong Kong, si Tita RC at si Tita Arlene. Maraming salamat po. Ingat po kayo.